Hello guys. Hello mga beshi, mga bay, mga uragon. Ngayon for today's video, pupunta kami sa subasahan o surplusan, mga murang bilihin. Ang bang hinihintay namin si Mr. Oiram. Bali, apat kaming magkakasama. May pupuntahan kami doon sa Harads. Dito yung dalawa kong kasama, Benz at saka si Luel. Wala pa si Oiram, antayin namin. Ayun yung dalawa. Ayun. So ayun na nga, nandito na si Puti, si Mr. Oiram. Dumating na. So pupunta na kami doon. Ito lang naman ang hinihintay namin. Mag-iikot-ikot kung anong mabibili. So samahan nyo kami. Let's go. So ayun, dito na kami sa sasakyan. Ayun. 1, 2, 3, come on! So ayun guys, dito na kami sa area, yun o, kikita nyo dyan, magaganda yung mga ano dito, sopa o, pwede kayong mamili dito, medyo mura-mura yung mga bilihin dito o, maganda, pwede, mga kasama ko nandun o, nagtitingin-tingin baka may mabibili, magugustuhan nila. So ayun guys, o, tingnan nyo o, puro yan mga pambahay, mga sopa, ayan no, hanggang doon sa dulo. Nasa open yard lang siya. Ayan oh. Marami dito. Pwede kayong mamili. Ayan oh. Pangmalakihang bahay to ah. Ayan. Ito yung aking mga kasama. Ayan oh. Oh no! So ayun, dito pa rin kami. Nag-iikot-ikot, titingin kung may magugustuhan, mabibili. Mga gamit pang bahay, ayan o, sopa. Maganda dito mamili, ang daming pagpipilian. Pira lang ang wala. Window shopping lang dito para kung magkapira, pwede kang makabili dito. Ayan. May tawaran pa dito, tawaran. Doon sa dulo. Ang dami. So ayun o. Iba-ibang kulay, maganda. Yung mga pangsalas ito, oh, sopa. Ayan oh, dami. So ayun guys oh. Dami, mga carpet. Iba-ibang kulay, carpet. Ayan, mga carpet yan. Hindi natin alam baka ano nangyari dyan. Mantil mo yun. Ito, dito naman kami sa mga display ng mga gas range. Ayun oh, mga lutuan. Ang dami. Gas range. Tingin-tingin lang, tingin-tingin. Ikot-ikot lang kami dito mga beshi, mga bay. So, kahanap ng mga bibili kung anong magugustuhan. Hanggang ngayon, wala pang nagugustuhan. Panay ikot lang. Yun. Naghahanap ng mga naghahanap ng wala. Wow, maganda dito, maganda. Ganda ng view. Wow. Ayos. Okay kayo, bay. Ikot-ikot lang kami. Walang pambili kasi, walang bildo. So ayun na nga mga uragon, mga besh, mga bay, nandito kami sa ano, parang mall din to ah. Yan, malawak eh. Ganda ng area oh. Ayun, maaliwalas. Dito yung trupa sa loob. Ikot-ikot sa loob. Ayun, si Mr. Oiram nandun. Ayun na, labas na. So ayun guys, gala na naman kami. Lakad-lakad lang kung saan mapunta.
Dito naman kami sa ibang shop, tindahan ng mga carpet. Oh. Hahanap yung tropa ng carpet, ilalagay sa kanyang kwarto kay Benz. Ayan. So, ikot-ikot lang. Sama-sama lang ako. So, ayan guys. Chill-chill lang tayo ha. Kasi nagbabargaining pa doon, no? Antay tayo, antay. Kung magkakasundo sa presyo, kukunin na. Ayan. Mag-uusap-usap sila doon. So, yun guys. Tingnan natin. Magpuputol na yata ng karpito. Nagkasundo na yata sila. Tingnan natin. So, ayun na nga. Nilatag na yung isang karpet. Kung kukunin yan pa ng buo, magkano yan? So, yan o. Pang ano sa flooring, sa sahig. Ayun o. Galing kami dun sa mga bilihan ng mga sopa. Walang napili. Magkakarpet na lang. Lagyan niya daw ng carpet yung kanyang flooring. Ayan o. So, okay na siguro. Nagkasundo na. I-roll na ulit. Ay, hindi. Tutupiin na lang. So, ayun. So, ayun. Pinupi na. Ayos na. Nagkaigi na. Magkano yan, pre? 350? Ayun. 350 ang napagkasunduan. Bigat yan. So, ayun guys. Nakuha na. 350,000 ang kuha. Pamahalin talaga to. Bagay, medyo mayaman naman si Ginagawa mo. Ayan, oh. What's up? Ayan. Mga ka-Oragon. Ayun. Bicol the Oragon. Bicol. Bicol Express the Oragon. Ayun. Shout out. Ayun, shout out na. Yan na nga. Tinalian na yung carpet at nagkaigi na 350,000. So, yun na. Palis na kami. Nakuha na yung carpet. Pinag-usungan na ng dalawa. Malayo yung sasakyan namin eh. Malayo ng naparadahan. Yan, pwede na yan. Center table ba? Ha? Center table. Oo, pang-unano yan. Pang-unano. Yan no, dami. Mga upuan. Mga maliliit na table. Yan no. Daming pagpipilian. Yan pa si Benz. Naghahanap ng pillowcase. Yan. Magkama dito. Mga unan, mga kumot. Yan no, blanket na makakapal. Ayan, nakabili na ulit ng pillowcase at unan. Ayan no. So, ayos! Guys, so ayun. Antay namin si Mr. Oiram. Ayun. Meron tayong solid friends na no, sa likod. Antay namin yung service namin kasi kakarga namin to. Ito. Doon kinukuha yung sasakyan nasa malayo. Ang layo ng naparkingan. Maraming mga naka-display. Mga damit, sari-sari. Oh. So ayun. Namili na ng mga tela. Ayun, gagawin pang... yung ano, Oh, Bicol. Bicol Express the Oragon, subscribe nyo. ayun oh. Mabait yan. Ay, Gwapo. Gwapo pag walang katabi, pre. Bili na kayo, bili na. Ayan oh, daming mga tela dito. So yun guys, dito pa rin kami sa Haraj area. Namimili ng mga tela, mga kortina, gagawing kortina. Panlagay sa mga dingding-dingding. Ayan oh. Ganda dito. Mura-mura. Sa arte? Ada sim-sim ada kursi ya? Pagkasin. Kita shil gumash, ada tu. Oh. Kita gortat lah betul kamu. Wala pala gumat na? Mia dia gumash. Anak atul gumash 15 jeep lah. Ma illa ma dusin. So yun guys, tapos na. Nakabili na. Punta na ulit dun sa sasakyan. At kami gagaor na. Uuwi na. Yun, dito na ulit sa sasakyan. Uuwi na kami. Ha? Sa bahay? Apat ang bili? Ginagawa mo. So yun na nga mga Oragon, mga besh, mga bay. Natapos din. Natapos din, pauwi na kami. Ito, ang dami, full tank yung kotse. Si puti. Pauwi na kami. At gabi na, anong oras na ba? So guys, nandito na kami. Kakain muna kami. Nandun na yung tropa sa loob. Pasok na rin muna ako doon sa loob. Let's go.
Dito kami maghintay ng ano, order. Sama si Buknoy. Oh no! Master sa kuya ni Sian. Lagi nyo lang subscribe. Subscribe daw. Express daw Oragon. Ayun, no? Darating ka saan? Pagkain, ginabi na kami kaya muna kami. Guys, kain muna kami. Pumunta na yung order. Ayan o. Kain na na. Haba na. Menggali. Ano niya? Duduk. Kalau mau menggali, ha? Ini menggali. Yan o. Simot ang. Simot mo. Pinasal. Sarap. Pati na. Ginagawa mo. Bicol Express Oragon. Bicol Express Oragon. So ayun guys, tapos na kami kumain. Diretso na kami pauwi. At gabi na. So, kita-kita ulit tayo doon kapag nandun sa bahay. Okay. Yun nga, mga Oragon, mga besh, mga bay, nandito na sa bahay. Tapos na ang aming gala. Nakabili na ng mga kortina at mga iba pa. Nakakain na rin. At dito na tatapusin ang videong ito. So, don't forget to subscribe to my channel, Bicol Express da Oragon. And hit the notification bell para updated kayo sa mga video na aking ina-upload. Thank you! Bye-bye!